Yo, for today's video, so ngayon pupunta tayo ngayon sa city at manonood tayo ng Dinagyang Festival. So ngayon wala kami ngayong vlog ng mga tropa ko kasi si Aldrich meron siyang competition sa ML, si Nero na sa bahay. Hindi ko sila ngayon masasama dahil kulang nga yung pera namin. Sunod na lang pag may pera na kami, pupunta kami sa city. So ngayon pupunta ako ngayon sa city, ako lang mag-isa. So tara, puntahan natin yung city kasi hindi pa naman ako nakakapunta ng city, first time ko ngayon. Pero sasakay muna tayo ng Ceres, naghihintay tayo. Ito na yung mga gamit kong dala. Yan yung mga gamit ko, yung tripod, tapos yung mga gamit para sa vlogging, tripod para pag nag-video tayo sa, kasi bibidyoan natin yung yung Dinagyang. So na yung pera nga kapos nga kasi yung naghiram lang ako kay tita 1.5, yun ang pamasahe ko. Siguro mga bukas ako uuwi, linggo na mga gabi na ata wala kami vlog kasi talaga yung si Aldrich may may competition ML sana manalo siya ngayon, support namin siya. Mamaya may live sila sa barangay nila. So ngayon ako lang muna ang pupunta ng city. So tara, samahan nyo ako at maghihintay muna ako ng mga series dito. Let's go! Kung kagaray dire sa higad sang kalsada kay waay pagidya series ya. Para naman yung base pala inita kakadto to sa city ba? Wait lang to dia. Basta makasakay kita sa series, diretso na sa arito na subong sa terminal sa Balasan. Nag-jeep na lang ako kay Dugay by Gidya. Dito na yung maulat-ulat sa terminal sa Balasan na rin. Mas ang terminal sa terminal sa Balasan. Hindi na maulat-ulat sa bus ang Iloilo. Pupungot na ito. Hindi na maulat-ulat sa bus. Dugay ko dabi ya. Anong oras na sila makakadto sa city? Sige lang wait nang dito dire sa terminal. Agi na dabi may nag-agi dito sa amon series kaso way ko na abtan ay willing ko magsinilpon dabi visit dito bulat ibay dito tapos dito kasi nito kahalabot sa city man ang natin sa Lakyang pa City sakay na kadiri. So wakas nakasakay man tayo din sang series makakatingin dito sa city araw series. Sa may Jollibee amo na sa Iloilo. So kato na natin ng barkada natin si Kinchen kay sugaton niya ko dire. Tara na ari gaya si Kinchen niya pagda ako naglas Kinchen niya grabe ya. Kain tayo guys. Paglakat niya sa Carles niwang nasa persubong daw baboy na gid saya. Wow. Ano man kinakaon mo dire sa Iloilo ya pigs? Normal things, toy. Sa wala kang trabaho dito. Dire ko galing dire ko galing nag-stay kila kay Kinchin, kay Sir Nero, ay si Sir Rio. Kaya nag-reply sa chat ko. Dito ko may stay. Kaso nga niwali sa chat kayo habasi bala hubog sa. Ay dire ko nagdaso sa iya. Mayo lang kay lapit lang sa aking babaan ko. Kung way gid saya, way ko kadto bisiya. Kasi bala na ano na kuya.
Kung hindi nakakadto. Tambok-tambok tagid saya subong niya oh. Sabi pagkata ko nakin sa subong. Shoutout na kay Nero ko laki kay Aldres Corintoy. Kaon sa subong oh. Areho sudan, naguan kag latoy naging ano, basta latoy ah. Ikaw ba?